For today's video guys, naisipan naming mag-rides dahil nga walang kuryente sa amin. Pupuntahan nga natin yung Pacalat River sa mga Taram at yung Mapita View Deck sa Aguilar. Dito lang yan sa probinsya ng Pangasinan. Nadaanan din nga namin yung napakagandang bayan ng Orbis Tondo. Balik kasama nga pala natin si paring Marlon at sila Madam. Ayan, nasa likod sila sumusunod. Pagkalipas nga ng ilang minuto ay nandito na nga tayo sa bayan ng mga Tarem. Kaya gumamit na nga kami ng Google Map dahil nga hindi namin alam yung papuntang Pacalat River. At ito namang si Google Map kung saang lupalop kami dinaan. Inikot-ikot nga kami, dito kami dumaan sa kabilang bundok. Napalayo kami tuloy. Bali mayroon pa daw mas malapit na daan papuntang Pacalat River. Sa tagal nga ng biyahe ay nabutan pa kami ng ulan sa daan. Kasalanan mo to Google Map. Charot lang. Pero masaya naman, marami kaming nadaan ng magagandang tanawin. After isang oras nga na biyahe, ayan, nandito na nga kami. Medyo marami nga ding tao dito. Nag-ikot-ikot muna nga kami para humanap ng magandang pagpipicturan. After nga naming mag-picture-picture ay umalis na nga kami dahil nga may pupuntahan pa kami. Pupunta kami sa Mapita View Deck Aguilar. Napakaganda nga ng tanawin dito. Napaka-relaxing at nakakawala ng stress. Woo! Let's go! Ang sarap mabuhay! After 8 kilometers na biyahe from Pacalat River, ay nandito na nga kami sa Mapita View Deck Aguilar. Ayan pala yung dinaanan namin, napakatarik, kaya dapat i-kondisyon nyo yung mga sasakyan nyo bago kayo umakyat dito. Hanggang dito na lamang. Maraming salamat sa panonood.